Audio version is available on Spotify, Google Podcasts, Apple Podcasts for free. Pupunta ka, papasok ako sa isang store, may palabas. Ilang beses ko na-experience na biglang hahawakin sa bag nila eh. Oh? Kasi nung dumating ako dito, wala naman ako agad trabaho eh. Anxiety, stress, wala akong trabaho. Hindi ka nasanay eh. Tsaka napaka-fast paced nun. Kasi napakabilis. Kailangan mag-decide ka within seconds kung di mo na kaya. Na data science, yun yung header niya, ano yung data science. Ewan ko ba't lumabas yun sa algorithm niya. Tapos pinanood ko siya. Yung mga sinasabi niya, totoo eh, parang yung data ngayon is, parang sabi ko, parang nakakapagod, lagi kami hinahabol. Oo, isipin mo yung heartbreaking na gusto mo mag-career change. Ang guest po natin for today, isa sa mga best friend ko to. Kasama ko to sa downs, hindi sa ups eh. Well, ups na ngayon, ups. Wala ka na kasi, nasa US ka nung nag-ups na eh. Pero subaybayan ko pa rin. Kahit paano. Sa mga pinakamagaling na system analyst ng Cisco sa Pilipinas to. Nako. Baka may maniwala sa'yo. So, ang guest natin for today ay si Ian. Isa sa mga graduate ng Mapua din. And graduate siya ng Electronics and Communication Engineer. ECE. ECE. Tapos, ngayon nasa US na siya. Ewan ko kung anong ginagawa niya. Nagbabakasyon lang ako dito. Di ko alam, ba't ayaw niyang bumalik dito? May kaso siguro. Tatagod ako dyan. So, Brad, welcome. Welcome sa natin. Thank you, sa ating podcast. Brad, simulan ba natin na agad? Diretsahan na ba tayo o maggaguhan muna tayo? Ikaw, anong flow ng gusto mo? Ready lang ako. Di kasi di ba tag dito, Brad, syempre, baka akalain ng listeners ko, American ka talaga. Pilipino ka. Ngayon. Feeling American. Pero, Pilipino ka talaga, di ba? Oo, Filipino ako. Pure blood Pilipino. So, mama mo Pilipino, tatay mo Pilipino. Tawag dito, syempre, with your color, nakaramdam ka malamang ng racism sa Pilipinas kasi akala, egoy ka eh. Diba? Hindi mo masabi kasi na na racism yun lalo nung bata pa ako. Kasi, to be honest, hindi ko alam kung alam ng Pinoy yung racist na term noon, nung bata tayo. 90s, di ba, 2000. Kasi ang perception noon, lalo nung high school ako, doon yung aasar-asarin ka, tatawagin ka ng N-word. Hindi, pakiramdam ko nung time na yun. Kasi ako hindi ko alam kung ano ibig sabihin nung time na yun. Naririnig ko lang yun sa mga music videos, nila Nelly, nila Ja Rule. Diba, nila Tupac. Maririnig mo lang yung word na yun doon. Hindi mo alam kung anong associated dun sa word na yun. So, tingin ko, hindi malamang hindi alam ng mga bata na meron palang story behind that word. So, tingin nila is ordinary word lang na parang pare, batol. So, di mo talaga masabi na naka-experience ka na racism eh. Pero maraming tao sa Pilipinas na iba yung trato sa'yo. Good or bad. It goes both ways. Akala nila foreigner ka, so minsan dudugasin ka ng taxi. Oo, isa yan. Minsan madalas siya, nakita mo naman yan. So may mga negative, may positive. Pero as far as racism, hindi mo masabing racism yun kasi
Like I said, sigurado ngayon dahil sa social media na din, mas nabuka na yung, mas informed na yung tao kung Oo. ano yung ibig sabihin ng word na yun. Kaya ako natanong to kasi may isang part sa kanta ni Easy Mill na kasi si Easy Mill, kilala mo si Easy Mill, Brad? Narinig mo ba siya? Ano siya, taga-Gapo din. Tao ba yun? Brad. Ay, hindi ko alam. Sorry. Hindi na ako fan sa sa current events. Kasi may film ngayon na sumisikat sa rap. Easy Mill. Easy Mill. Rapper, sabi ko na. Ano siya? Rapper. Ang tatay niya, Brad, yung vocalista ng Rockstar. Alam mo yung Rockstar na banda dati? Banda? Anak niya yun. Magaling siya. Tapos taga-Gapo din siya. Siya, din. Oo. So siya naman, na-experience na racism kasi puti siya. Yung itsura niya mukhang puti. Kasi blue eye siya eh. Blue-green yung mata niya eh. Pero yung mga tag dito, mga parts ng mukha niya, yung mga features, parang Espanyol, Amerikano, ganun. So na-experience daw siya ng racism. So think na pares kayong taga-Gapo, di ba? Taga-Gapo ka eh. So, naka-experience siya ng racism sa Gapo nung Sa Gapo. lumalaki siya. Oo. Ilang taon na siya? 20 na yata siya ngayon, 20 plus, 21. Bata pa din. Bata pa siya. Parang sabay lang kayo halos nag-migrate sa US. Kung kailan ka umalis. Dito na din siya. Doon din siya. Pero mas bata siya sa atin. So, yung kwento niya doon sa mga rap niya about, yun nga, naka-experience siya ng racism sa hometown niya. So, ikaw sa hometown mo. Hindi mo siyempre, hindi ko naman sasabihin na hindi totoo yung sinabi niya. Wala naman ako dun eh. Siguro nga, meron. Pero ang sinasabi ko nung time ko, kasi, hindi pala uso yung social media nung time ko eh. May Friendster lang noon, MySpace. Hindi pa uso yung mga YouTube, Facebook. Pero, marami kasing mga sa Gapo dahil dating US base doon. So marami talaga doon na mga naging anak ng Kano. So hindi na typical kumbaga hindi ka na magugulat na katulad ko may makitang katulad ko. Marami naman kami. Hindi marami pero mayroon talaga. Kumbaga usual. Usual na 'yun, no. Naalala ko nung bata ako, nung high school ako, may makikita ka na titinda sa may palengke namin. Meron doon nagtitinda ng sampagita. Yung features niya mukha siyang puti. Pero hindi. May mga naging classmates din ako na katulad ko. Pero hindi schoolmate ko pala, hindi ko naging classmate. So, normal lang yun sa Olongapo kasi nga, doon dati yung base eh. Oo nga. Pero racism na hindi ako pinapasok ng store dahil mukha akong itim. Hindi mangyayari yun. Hindi mangyayari yun kasi unang-una yung Pilipino is very hospitable sa kahit anong race eh. Tingin ko hindi naman natin nakikita yung black and white eh. Black, white, yellow. Ano lang tayo, no? Mapang-asar lang tayo. Pero that's it eh. Mapanghusga. That's it. Diba? Hindi tayo umaabot pero sa... Pero na sasakay ka ng jeep, hindi ka pwede sumakay dahil itim ka o puti ka. Di ba mas susceptible pa nga tayo sa foreigner eh. Totoo yun. To be honest. So, hindi ko alam kung anong klaseng racism yung na experience niya. Hindi mo na may ko-contest yun dahil siya naka-experience. Pero ako, personally. Tsaka malaki akong tao eh. So, pag may nakarinig ako ng gano'n, syempre, hindi naman ako papayag na gano'n din lang ako. Lalo na sa Gapo. Balbarte mo yun eh. No, parang hometown mo yun, di ba? Dapat, maano ka dun, palagay ka kasi Gapo yun. Tsaka ikaw, nakapunta ka na ng Olongapo eh. Mabait naman yung mga tao doon. Isa sa pinakamagandang napunta ko lugar sa Pilipinas ang Gapo. Oo.
hindi sa ano hindi sa dahil alam mo yan, hindi dahil sa history or ano man. Nagustuhan ko siya dahil sa culture ng tao doon. Hindi mo siya Oh, magugustuhan dahil lang sa ano eh. Kasi iba nagugustuhan na lang kasi may venue na maganda, may oh, pwede may kang magandang gawin na beach. maganda. Mm. Ang sa akin, nagugustuhan ko siya kasi yung culture. Alam mo yun, yung pinakadisiplinadong Pilipino, mayroon pala na pag pumunta ka sa isang lugar, may disiplinadong Pilipino pala. Na, Ano ka, kaya, ah, ako kasi bias ako dahil hometown ko yun eh. hmm, Pero kasi nung lumalaki ako dun, naalala ko, may mga jeepney driver na pag wala kang pamasahe, kunyari, okay hmm. lang. Oo talaga? May mga ganun. Oo, may mga ganun dun. Kasi may kaibigan ako, may kaklase ako nung elementary. Hmm. Pinag-tripan siya ng isa naming classmate, kinuha yung wallet niya. So, Hmm. wala siyang pambayad ng jeep. Okay lang Ah, doon sa mama. Pinasakay pa rin siya. oh? Mabait nga eh. Oo. Normal, no, ano yun, nangyayari yun doon. Siyempre, ibig sabihin nangyayari din siguro yun sa ibang lugar. Pero siyempre, ako, na-experience ko yun sa Gapo. Oo. Ang sa akin Ngayon, hindi ko na kasi alam kung, coming from Pilipino na taga Manila, iba culture namin dito eh. Dog eat dog kasi dito sa Manila eh. So alam mo 'yun, madaming madaming mahirap sa Manila na andito para mag-survive daily. So yung alam mo 'yun, para makapa-survive sila, they tend to alam mo 'yun, umalis dun sa nature na disiplinado. Kailangan nilang baliin yung pagiging disiplinado nila para kumita sila everyday. So, yung mga bata, naging gano'n na din yung culture dito. Hanggang sa pag lumaki ka, ipapasa mo lang din sa mga magiging anak mo. Ganun din. hmm, So, nung pumunta ako dyan, nakita ko na iba yung culture. Para ako nasa ibang dimension. Alam mo yan? small town feel kasi yung ano yung Gapo eh. Di ba? Oo. Parang, tsaka, siguro, ewan ko ngayon kasi tagal ko nang di nakauwi. Pero, doon pag pumunta ka, hindi, alam mong safe ka eh. Mm. O, isa pa May mga yun. hindi rin magandang parts ng town. Siyempre, lahat naman ganun. Mm. Pero for the most part, alam mong ano ka, hindi ka, wala mangyayari sa'yo masama. Kung hindi ka naghahanap ng gulo, hindi ka rin guguluhin. Oo. Parang yun. Tama, tama. Natural din na ganun talaga. Mga Pilipino naman, di naman pala away yan eh. Pero tumatanggap tayo ng away. Oh, lalo na kung, alam ba, yung mga nagbabakasyon ng taga Maynila, ganun. Mm. Siyempre, iba yung gali nila. Mm. So, minsan, makakaano sila ng mga taga-Gapo. Siyempre, kung taga-Gapo ka, papayag ka ba na ganun lang? Mm. Natural na Iba na nangyayari. rin, makikita mo nagbago, lalo nung nag-aaral na ako sa Maynila. Unti-unti nagbabago eh. Nagbabago na yung, so malamang ngayon, mas lalo na. Oo, kasi nung nag-aaral ka sa Maynila, wala na yata yung base dun eh, no? Wala na yung mga kano nung bata pa ako. Pero may base pa rin. Ah, may base pa Pero din. may base pa rin. May mga factories doon. May mga trabaho doon. Ngayon, iba na. Bago ako umalis, meron ng mall eh. May mall na sa base. Ah, okay, okay. Ay, bago ba ako umalis nun? I think nung yung Oo, pagkasal yata. ka, nagpunta tayo sa mall eh. Oo, nagpunta Ah, tayo sa mall eh. Pero wala na ako nun doon eh. oo. Umuwi ka lang ng Kumain na Pilipinas para ikasal nun eh. Oo. So, iba na yung Olongapo. Kasi naalala ko traffic eh. Mm. Dati hindi naman traffic eh. Oo. Hindi naman nagkaka-traffic nun. Siguro ano na din, gumanda na masyado yung buhay ng mga taga-Gapo. Kasi ganun eh, So, sana. isa sa mga criteria eh, na nakakabili ng sasakyan yung mga tao sa isang lugar. Kaya so pwede mo i-assume na gumaganda na yung buhay ng mga community doon. Sana, syempre. Pero may mga transient lang din doon. Mga lumilipad galing ibang lugar. Okay, madami din kasi jobs doon eh. Sa Gapo, di ba? Oo. Sa Kasi alone ha? Sa SBMA alone, ang daming jobs doon. kasi nagulat ako doon. Ang daming Koreans one time eh. Kasi wala Ah, naman yung dati eh. Oo, ang dami ng Korean restaurant. Kasi meron doon ano eh.
Ewan ko kung bukas pa yun ngayon. May pagawaan doon ng ano eh, ng barko dati. Oo. Ewan ko kung bukas pa yun ngayon. Yung mga Koreans naman, makikita mo sila everywhere na ngayon sa Pilipinas. Oh, Na in love na sila sa Pilipinas, Brad. ang Kasi dami, nakita ano, ang nila, dami mura na, yung cost of living. ano yung pangalan ng pagkain nila? Sangyup? Sangyupsal. Yun, daming ganun yung mga lulutuin mo sa harapan mo. Ah, patok ngayon dito sa atin yan. Oh, dati wala nun. Dati wala. Dati ang mga kainan dyan is, alam mo hanggang ngayon, naalala ko pa nung unang nagbukas yung Jollibee dyan eh. Saga Oo, po? grabe ang pila. Oo, grabe ang pila doon. Maliit pa lang yung store nila sa may Lot 21 dati. Mm. SM na yun ngayon eh, nung bago ako umalis. Maliit pa ako, tuwing bago magsisimba kami sa Kulumban. Punta kami doon. Grabe ang pila, oras kang pipila yata. Tapos, yung chicken joy nila nasa box pa eh, naalala ko. Gabi. Nasa box pa, naabutan ko. Sa bagay, naabutan ko siya nasa box nga. Chicken Joy. Nakabox. Nakabox yung chicken joy. Kailan na lang na ano yung bucket eh. Parang dahil sa KFC yata. Ginaya na lang ng Jollibee. Oh, tapos di ba dati, tapos pinalitan nila, box naging styro naman. Tapos ngayon, ewan ko na ngayon kung ano. Bakit? Bakit naman ngayon. So, Brad, ngayon, nag-migrate ka sa US. Di ba? For what particular reason? Ba't ka nag-migrate sa US? Sa, ano, sa family. Kasi pinetition ako ng mom ko. Kami ng kapatid ko. Kailan to? Nung ano to? No? Mga 2000 na yan. 2012? Ah, 12. Baka 13. 12 or 13. Takul na din, no? Tagal na kasi mag 9 years na yata ako dito eh. Naka-experience ka ba ng ano dyan? Ng sabi natin na racism sa US? Hindi katulad, hindi ko alam kung racist naman tawag sa term na dapat gamitin. Pero profile definitely kasi may mga instances na halimbawa pupunta ka, halimbawa papasok ako sa isang store, may palabas. Ilang beses ko na experience na biglang hahawakin sa bag nila eh. Oh? Oo. Ilang beses ko na experience o kaya lalayo sa akin. Ilang beses ko na experience yan. To sum it up, mas worse yung na-experience mo sa ano, sa US ngayon kaysa sa Pilipinas nun. Hindi mo rin masabi kasi kung halimbawa ngayon ako uuwi sa Pilipinas, baka kung meron man, baka hindi ko rin masabi. Pero adult na kasi ako pumunta dito. So doon mo siguro na-experience ko yung mga 5 times. So far ngayon hindi na. Kasi hindi mo rin alam hindi mo masabi kung kaya niya ginawa yun dahil akala niya itim ako, gagawin niya ba rin yun kasi gabi eh. Diba? Hindi mo alam kung paano siya magre-react sa ibang tao. So, bibigyan mo ng benefit of a doubt kasi ayaw mo nang gawin personal masyado. Kasi lalo na kung wala ka namang intention talaga, bakit mo pa bibigyan ng burden yung sarili mo na isipin na sayang lang din sa ano no? Sayang sa brain cells tsaka sa emotion. Tsaka kasi hindi ka naman papasok sa store papansin niyo may palabas na bigla niya hinawakan. Siguro may nangyaring maraming beses na gano'n, hindi ko na lang pinapansin. Pero nangyari yun mga earlier years ko dito, napansin ko yun. Mga 5 beses. Pero wala lang sa akin kasi wala naman akong ill intentions eh. Tsaka sabi ko kasi, bibigyan mo ng doubt na benefit of the doubt na baka nataon lang na nakita ka niya tapos biglang gano'n. Pero wala pa yung talagang yung mga napapanood nyo sa news na pinahinto ng mga pulis, ganun, wala. Oo. Yung mga usual ko na narinig, no? Takot sila na mapahinto yung mga anak nila, lalo na mga blacks. Takot sila mapahinto ng pulis yung mga anak nila sa pagdadrive. Tsaka yung mga, alam mo yung mga nagsinisigawan sa mga, ewan ko napanood mo yung mga viral yun, yung mga sa park. Dahil may, hindi pa naman ako na-experience ng ganun.
sinisigawan sa park kasi Halimbawa, may minority family. Ito yung napanood ko, parang nag-cook out sila, nag-grill yata sila. Tapos sabi sa kanila ng babae, bawal kayo dito, ganun, parang ganun. talaga. Ayoko na manood ng mga ganun news ngayon kasi na-stress ako eh. Kaya nga, nakadagdag lang sa anxiety yun eh. Oo, parang, uy, naku, dami ng problema eh. Dadagdag Kaya, pa yung ganyan. nung nagsisimula ka sa US, paano ka nag-cope up na syempre fresh start ka dyan? Galing ka sa magandang trabaho sa Pilipinas eh. Mahirap. Mahirap kasi, lalo na yung unang, siguro mga first 3-4 months. Mm. Kasi nung dumating ako dito, wala naman ako agad trabaho eh. Mm. Di ba nagtatrabaho ako sa Pilipinas, suminto ako, punta ako dito. Naghanap akong trabaho dito Oh. nung dumating ako. Siguro magaling din yung mga 3 months. Kasi dumating ako, alas end na ng January. Mm. Almost February na. Nagkatrabaho ko April. Mm. So, Pagdating mo dyan, yung buwan na yun, sorry. Sige. yung buwan na yun, anxiety, stress, wala kang trabaho, hindi ka nasanay eh, kumbaga. Tsaka yung unknown, yun yung mahirap yung unknown. Tsaka may backing ka naman sa mommy mo, you know? That time, no? Oo, nung time na yun, syempre nakaka-stress na dahil hindi naman na peso yung ginagastos mo eh, dollars na eh. Mm. Di ba? So, tinutulungan kami ni mama, pero iisipin mo din hanggang kailan? Hanggang kailan Oo. to ganito, di ba? Siyempre matanda ka na, ayaw mo na abusuhin yung mama mo. Di ba? Oo. Time na yun, ilang taon ba ako? 22, 23. Mm. Diba? Parang adult ka na eh. Oo. Kailangan marunong ka ng i-handle yung sarili mo. Yeah. Yun ang mahirap, yung unknown, yung unknown na pagdating mo dito. Hindi mo pa alam paano yung workforce dito. Mm. Kung ano yung magiging trabaho mo, pangalawa. Diba? Oo. Pagdating mo, di ka na mamimili ng trabaho eh. After one month, di na ako namimili eh. Oh. Noong una, namimili-mili pa ako. Siyempre, gusto ko ipagpatuloy kung ano yung natapos ko nun sa Pilipinas. Oo. After 1 month, nawalan ako ng pasensya agad. So ano yung mga in-apply mo nun? Ang dami ko na, mga mga system administrator, yan, mga in-apply ko. Mm. Nung after 1 month, naghahanap na ako ng kahit anong IT. Mm. Kahit ano. So, kasi sa Pilipinas, naging ako eh, parang naging helpdesk muna ako bago ako napunta sa server admin role. So, please elaborate, Brad, yung help desk. Kasi syempre may mga listeners tayo na hindi familiar sa term na help desk. Anong ginagawa na? Helpdesk is parang tech support. May tatawag, may sinusupport kami company, tatawag sila kapag may IT. Kami ang first line of support. So, Brad, tawag dito, ano yung paki-expound yung help desk para sa mga listeners? So, yung help desk is yung meron kami sinusupport na company. Tapos, kapag may problema yung mga staff nila o yung mga employees nila, tatawag sila sa help desk. Tech support, parang ganun siya. Tech support ka talaga. Kami yung first line of support. Tapos, yung mga issues na kaya namin i-resolve, ginagawa na namin. Pag hindi, i-route namin yung mga tickets nila. Yung tickets is yung issue nila, gagawa namin ng ticket. I-route namin yun sa tamang teams na mag-handle nun. Yun ang una kong work. Pero di ba? Feeling mo mas enjoyable yung pagiging yung kung natapos mo na kung nagawa mo yung path ng pagiging electronics engineer o yung maging nasa IT ka? Siyempre, pag nag-aaral ka, gusto mo ma-practice yung pinag-aralan mo eh. Diba? So, hindi ko nagawa yun kasi pagka-graduate ko, 2009, financial crisis pa sa atin eh. Noong time na yun. So, napaka-scarce ng work. Ang mga hiring lang ng time na yun, naalala ko is call center,
mga BPOs. Oo. Marami ka. Na nag-apply na ako sa call center. Di ba kwento ko sa iyo, no? Nag-apply ako sa call center. Mm. Kasi di ako natanggap. Tapos, hanggang sa natanggap ako na sa IT, doon na nag-start yung career ko. That time, di mo na may inisip na yun na yung magiging career mo that time eh. Siyempre, kakagraduate mo pa lang. Di ba? Ang mindset ko lang, gusto ko na magkatrabaho. Mm. Medyo leery ako noon na mag-IT ako kasi gusto ko nga mag-practice ng lalo na yung nag-Cisco ako, gusto ko ma-practice yun. Cisco's network, tama. Yan yung mga Networking. ginagamit So, pwede ng ka ano. rin pwede rin yung ma-tie up sa IT eh. Tama. Pero yung naging unang trabaho ko, hindi siya related dun. Magagamit mo yung onting concepts, katulad ng mga basic concepts, pero hindi ka talaga magko-configure ng mga Cisco devices nung time na yun. So, yun talaga yung pinaka yung malungkot ako noon kasi gusto kong parang kaka-graduate ko lang, na eager ka mag ma-apply yung knowledge mo, yung natutunan mo sa production. Pero hindi nangyari. So, medyo malungkot. Pero, okay pa naman ako ngayon. So, tingin ko, hindi ko masabi kung magiging mas masaya ako nung nag-engineering ako. Pero, nung time na yun, masaya ako kasi may trabaho ako. So, Ilan naman mahalaga ng mga panahon na yun. Yung may pera panahon ka. na yun, para may pang Starbucks. Ito yung Friday. Pang bisyo. Bisyo. Hindi mo naman iisip na in 10 years, gusto kong maging ano. Siguro, in a sense na nasa back ng isip mo na actually, ako hindi ko talaga iniisip na 10 years. Ano kayo magiging trabaho ko? Hindi ko pa iniisip yun ang time na yun. Pero, yung una kong in-applyan sa Pilipinas, hindi naman helpdesk ang in-applyan ko, Brad eh. Ang in-applyan ko is, ano ba ang role ko? IT analyst yata ang role ko. Yun yung talagang job title ko. So, ang nangyari, yung company na yun, nagkaroon sila ng parang, pumunta sila sa iba't ibang school, pero alam ko, majority kami tumapuan eh. Nag-hire sila ng batch, isang buong batch. So, parang siguro mga 30 kami. Baka less than that. Di ko na maalala exact number. Pero marami kami, isang buong batch kami. Tapos, iti-train nila kayo. So, may mga nag-train sa amin. Train nila sa programming. Iba't ibang team eh. Tapos, nung namimili na ako saan namin gusto magpunta, di ba nung college may C++ tayo eh. Inis na inis ako sa C++ kasi hirap na hirap ako. Sabi ko, ayoko mag-programming. Nung time na yon yung isang kabarkada natin si Melcher, sabi niya sa akin, mag-programming ka. Kasi siya nagpo-programmer eh. So, tinuturuan niya ako, sabi niya, alam mo hanggang ngayon, yun ang masasabi ko isa sa mga great mistakes na ginawa ko eh, sa career ko. Yung sinabi ni Melcher na mag-programming ka, sabi ko, mag-helpdesk. Sinabi niya yun, hindi ko makakalimutan kasi sabi ko nga sa'yo, hanggang ngayon iniisip ko yun eh. Sinabi ko yung kay Melcher na umuwi ako eh. Na isa sa mga pinagsisisihan ko sa career ko, hindi ako nakinig sa'yo. Kasi nung time na yun, programmer na siya, nandoon na siya na matagal. Siya nga ang nagpasok sa akin doon, sa totoo lang. Actually, si Melcher, pares kayo ECE. Pares kami ECE, pares kami CCNA. Nung time na graduate kami, tapos nag-programming siya. Sabi niya sa akin, huwag ka mag-helpdesk, dev ka, mag-programmer ka. Sabi ko, ayoko, takot ako sa C++. Sabi, ako rin naman eh. Pero kaya mo yun. Mapuhan tayo eh. Ganun pa yung sabi niya lagi eh. Hindi ako nakinig. Sabi ko, nung parang ini-introduce kami sa iba't ibang team, sabi ko, parang madaling helpdesk eh. Hindi ko naman naisip na, kasi ayoko nakikipag-usap sa phone eh. Ayaw ko yan. Hindi ko alam kung na-miss ko ba yun nung sa introduction o hindi lang ako nakikinig. O parang porket hindi lang siya programming, gusto ko na siya agad. Alam mo yun? Yun nga, so tinili ko yung team na yun. Sabi ni Mick, sa akin dahil nag-programming ka. Pero, kasi ngayon may isip mo na yun eh, nung pumunta ako ng
States, di ba nagtrabaho ako Oo. sa Pilipinas mga 2 years. Oo. Kung mayroon na akong 2 years programming experience, pagpunta ko ng Amerika, baka mas nadalian ako eh. Mm. Tingin ko lang baka mas nadalian ako, mas Mas maging nadalian ka in better a yung sense na, opportunity. okay. Paghanap ng trabaho. Oo. Paghanap ng trabaho, tapos yung opportunity ba, baka mas marami. Depende rin sa magiging project ko siguro. Pero, hindi naman siguro sinasabi hindi maganda yung help desk Hindi ko sinasabi yun kasi doon ako nagsimula eh. Diba doon ako nagsimula? Kasi support role siya. So, hindi siya yung parang, kumbaga parang ikaw yung face ng IT eh. Mm. Pag may problema, tatawagan ka. Tapos ikaw bahalang mag-route kung saan kung saan yung appropriate team na dapat mag-solve ng problem. Pero napaka-stressful nun. Yun ang hindi ko makakalimutan. Kahit nung pumunta na ako ng Amerika, yung unang trabaho, napaka-stressful. Kasi may mga tumatawag sa'yo na irate agad. Oo. Galit na agad. Diba? Tapos, Coming to sa company, tama. ha? Coming to sa mga taong nasa loob ng company. Oo, minsan, third party lang kayo. So, Okay, minsan okay. ibang company sinusupport mo. Hindi mo maiwasan yun kahit saan naman may mga irate talagang tao. Pero, naalala ko na stressful siya. Kasi minsan hindi mo alam gagawin mo, di ba? Kahit, obviously, hindi mo masasolve, pero hindi mo alam kung kanino mo pwedeng ipasa. Tsaka napaka-fast pace nun. Kasi napakabilis. Kailangan mag-decide ka within seconds kung hindi mo na kaya. Naalala ko nun, parang pag 15 minutes na nasa phone ka pa rin sa same call, parang nagagalit na sila eh. Parang hindi na maganda siyang stats, parang gano'n. Oo. Ang mahirap nun sa akin, kasi di ba, problem solver tayo nung college eh. Gusto ko ma-solve eh. So, minsan nagbababad ako ng matagal. Hindi nga maganda yun. Pero natutunan ko rin na ipasa na lang sa iba. Pag hindi ko na kaya. Okay pa siya nung mga unang buwan. Okay pa siya. Mga unang buwan. Mababurnout ka after din eh. ilang- Pag everyday problem after ilang solver buwan, ka. sabi ko, teka lang, parang, hindi, okay lang mag-problem solve kasi nga yung gusto kong gawin eh. Pero parang, sabi ko, parang ayaw ko na pasa lang ako ng pasa ng problema, parang gusto ko lang nagsosolve. So, yun. Doon na ako nag-start na matutunan ko na may iba-ibang ang team, di ba? Doon ko na sinimulan tignan ko ano yung gusto kong team kasi natututunan ko na kung ano yung mga ginagawa ng iba't ibang team eh. Tapos may interest ako dahil walang programming again, yung Wintel server team. Ano naman ginagawa Yun doon? ang support ka din pero ang in-handle mo is servers. So hindi ka yung first line of support. So after ko mag-help desk, nilipat ako ng Wintel team. Tapos pumunta na ako ng stage after nun. Balik ako help desk. So ngayon, siguro, sabi mo nga nung nagsisimula ka, para sa stressful na. Etong bago mong ginagawa ngayon na trabaho sa US, tingin mo stressful pa din ba siya like nung nag-uumpisa ka? Oo. Pero hindi na yung, alam mo yung pagpasok mo na, alam mo agad na pag upo mo sa upuan mo, lalo nung helpdesk ako, pag upo ko sa upuan ko, alam ko na stressful agad eh. Sabi ko, Diyos ko, sana wala akong magawang kapalpakan ngayon. So, nung naging sysadmin ako, stressful siya in a sense na marami kang ginagawa. Obviously, yung responsibility mo mas mataas. Pero hindi naman yung pagpasok mo, ina-expect mo agad na stress. Kailangan mo na may masira bago ka ma-stress. In everyday, may nasisira. Pero pag may nasira, grabe din yung stress level mo. Grabe. Pag may nasira, it's game time na lang. It's game time. Game time. I'm being paid for this. Ano na ako ng headset niya, huwag niyong guluhin. Kasi Diyos ko, nakaka-stress kaya down yung internet kunyari. Siyempre lahat ngayon connected na sa internet, di ba? Totoo yan. Ano yan? Nakatingin lahat sa'yo, yun ang nangyayari. Minsan may makaka-cross ka pa na minsan impatient na kasi ang tao ngayon kasi nga fast-paced na lahat eh. So yung dati na information gusto nila mabilis. Unfortunately hindi naman ganoon kabilis ayusin yung problema kasi kailangan mo
Lalo na kung hindi mo alam kung ano nangyari, yun ang mahirap eh. Kasi investigahan mo pa eh. Oo. Buti sana kung madali mong ma-pinpoint na, uy, alam ko na yung problema. Alam mo na, ayusin. Eh, ang problema minsan, hindi mo, halimbawa, nag-down yung internet service provider nyo. Paano mo ayusin yun? Out of your hands na yun, di ba? Oo. Kailangan tumawag ka dun sa provider mo at sila mag-ayos. Hindi mo naman alam yung response time nila. Yun yung mga nakaka-stress talaga. Oo. Ngayon, So, given na na-stress ka everyday, do you think may parang may naramdaman ka ba na gusto mong mag-career change or plans or anything na ako gusto ko feeling mag-career mo change. mag-iba? Gusto ko mag-career change pero hindi dahil sa na-stress ako kasi lahat naman may stress eh. Totoo. Diba? Lahat ng klaseng trabaho may stress. Tsaka hindi araw-araw yung stress. May mga Mm. araw na okay, maintain ka lang ng environment. Mm. Or magre-research ka, kunyari gusto mong mag-upgrade, whatever, research. Hindi naman araw-araw may biglang system-wide na problema. Sana Oo. wag kasi Diyos ko. Um, pero kaya ako gusto mag-career change. Kasi feeling ko na burnout na ako sa IT, sa totoo lang. Mm. Hindi ko alam dahil ba ever since mag-start ang career ko, support side ako lahat eh. Kung hindi naman ako nag-develop, kasi broad yung range ng IT, di ba? May development, uh, yung mga programmers. Hindi ko naman naranasan yun eh. Laging support lang ako. So, tsaka nakwento ko sa iyo di ba nung last na umuwi ako na parang naghahanap ako ng bago eh. Hindi ko lang Mm. alam kung ano. Mm. So, nung nag-pandemic, yung mga unang buwan masaya kasi work from home eh. Oo. So, around March or April yata yun. Pero pagdating ng June or May, parang sabi ko, gusto ko na ng iba. Iba naman ang gusto ko. So, ang una kong inisip is mag-engineering ulit. Kasi nga, di ba, yun yung frustration sa sarili ko eh. Hindi ako nakapag-practice ng maging ECE. Tapos, hindi ako pumasa ng board exam. Frustration ko talaga yun eh. Kumbaga, lagi nasa isip ko yan na ano kaya nangyari kung ganito. Lagi ako may ganun. Tapos, naghanap ako ng mga school. Ready na nga ako mag-apply. Sa totoo lang, babalik na naman ako ng undergraduate degree. Ano dapat Tapos, yung gagawin mong course? electrical engineering kasi wala namang ECE dito eh. Oo. Wala namang electronics engineering dito eh, ata eh. Oo. Um, kasi nung time na yon nasa Florida pa ako nakatira, nag-research ako kung meron kasi may mga board exam din dito na parang katulad sa atin. So, may level din sila, di ba sa atin, merong board passers, tapos may professional engineers. Dito merong engineer in training, tapos ang susunod na level is professional engineer. Mm. So parang dito, licensed electrical engineer, tapos below niya electrician. Ganyan. Hindi ko na kasi alam kung paano dyan eh. Kasi ganun yan sa electrical engineer. Pero dito ganun. Dito ganun. So ano ka muna, engineer in training ka muna pag napasa mo yung exam. Tapos kailangan meron kang experience, tapos kailangan documented pa yun eh, bago ka umupo sa exam ng professional. Oo, may mga mga thesis ka pa. May mga backing ka muna. Kailangan, hindi ko na alam kasi hindi ko naman masyado na ni-research yung professional eh. Kasi at that time, gusto ko mag-engineering nung time na yun. Tapos pinapanood ako sa YouTube na data science. Yun yung header niya, yung data science. Ewan ko ba't lumabas yun sa algorithm nila. Tapos pinanood ko siya. Yung mga sinasabi niya, totoo eh. Parang yung data ngayon is napaka-prevalent na. Yun na yung bagong commodity ng mga companies. Nandun ako na yung ganyo, nag-research ako. Ang una kong gustong gawin is, dahil isinuggest din sa akin ni Jane na yung wife ko na try ko mag-MBA. Mag-business degree.
Mm. Kasi nga, di ba, ang naisip ko kasi noon, parang ayaw kong tumanda na nasa IT ako. Kasi ayaw ko maging on-call, yung gigisingin ka sa gabi. Oo. Alam mo yun? Parang ayaw ko maging, yung parang nagsasawa ako na certify ka ng certify. Mm. Para kang lagi may hinahabol. Kasi pag hindi ka nag mapag-iwanan ka ng technology eh. Lalo na sa field ng IT. Oo, kasi lagi may bago eh. Minsan, naaral mo pa lang to, meron na naman bago. Diba? Hindi mo pa nga master, may bago na namang bagong product o ano. Parang sabi ko, parang nakakapagod. Lagi kami hinahabol. Ganoon naman dapat talaga, dapat nag-aaral ka, pero parang hindi yun yung ideal situation sa akin. So, nagtingin ako mag-MBA. Ang problema since galing ako, nag-aral ako sa school natin, alam mo naman, may mga stress ako, 5. Napaka-normal na yun noon eh. Usual Eh, yan, usual. usual. Ang problema, kailangan kung mag-a-apply ka sa grad school, kailangan nilang i-convert yung grades mo. Kasi 'di ba tayo numbers? Mm. Sila dito letters. Iba yung may grade point average silang kino-compute. So, yun ang first step para makapag-apply ka. Kailangan alam mo yung GPA mo kasi may mga school na hindi tumatanggap ng mababang GPA. Yun ang unang-unang kong problema. Mm. Kasi sa dami ng baksa ko noon, nagkuha kong 3, ang GPA ko sobrang baba. As in, sobrang baba. Nag-apply ako sa isang school na yun ang dinahilan agad nila sa akin, reject ako. Baba ng GPA mo, sabi sa amin. Or, mag-inquire pa lang ako, pag Mm. tinanong yung GPA ko, sasabihin agad nung admissions officer, mahina ang chances mo. Oo, isipin mo yung heartbreaking na gusto mo mag-career change. Alam ba, to Tapos, be fair, hindi mo kailangan ng mataas na GPA para maging successful ka sa business, sabihin na natin sa field ng business. Ang daming undergrad, ang daming dropout sa business. And the numbers itself kasi pwede mo sabihin na komplikado pero hindi ganun kakomplikado na hindi maintindihan ng undergrad or ng dropout. So I don't think na appropriate na dahil lang sa GPA hindi ka tinanggap sa degree na yan. totoo yun, pero kasi, kailangan mong, yung mga universities dito, kailangan nilang i-maintain yung sabihin nila kunyari, ang average GPA ng grad school nila sa degree na to is 3 point whatever. Hmm. So pag tumanggap sila ng mababa, babaksak yun. Oo. Kumbaga, inaano nila yung prestige eh. Naintindihan ko naman. Yun nga lang, syempre 'di ba, there feeling ko may discrimination naman kung hindi ka magaling nung college o ano man Oo, o high school. kaya nga sabi ko, kasi si Jane matataas ang grade niya eh, pero hindi nga siya umabot dun sa cut-off na gusto nila eh. Isipin mo yun. Sabi ko, Diyos ko, baka kahit honor roll ako sa Mapua, eh, wala pa rin. Hindi mo kasi alam kung paano nila kinonvert yung grade mo sa totoo lang eh. Sasabihin lang nila sa'yo, ito yung transcript mo, ito yung equivalent na grades mo, ito yung GPA mo. Ganun lang yun. So, hindi mo alam kung paano nila na-convert yung... May process sila, obviously, pero hindi mo alam. Yun ang unang hurdle ko eh, is gusto ko mag-career change at ang tingin ko the best way para ma-achieve ko yun is bumalik ako sa school. Mm. Kasi 'di ba, kung gusto mong magpunta sa field ng business, kung wala kang experience, sino mag-hire sa'yo, 'di ba? Yun ang mindset ko. So, business in a sense na employee ka pa din ng isang business. Hindi yung ikaw mag-start Oh, ng business. Okay. yes. Kung gusto mo pumasok sa field ng yung career sa business, parang dapat meron kang deep understand. Yun ang mindset ko. So obviously hindi naman laging ganun. Pero yung mindset ko nung time na yun is kailangan meron akong understanding kung ano yung kasi galing ako sa background na IT eh, at engineering. Wala namang business side yun eh.
Di ba sa Economics, engineering economics. Yun lang. oh, Tsaka pero statistics. technical pa rin, more on technicality pa rin Totoo, yung mga totoo. field na yun. So, yun ang una kong hurdle. Kasi dalawang school lang nag-reject sa akin eh, sa mga in-applyan ko. Excluding pa yun sa mga tinawagan ko para mag-inquire. Kaya maraming ano eh. Kumbaga nakaka-frustrate eh. Minsan iniisip ko, wag na lang. Mag-IT na lang ako. Tutuloy mo lang. Tuloy ko na lang. Kasi, makaka-frustrate talaga. Hmm. Tapos, yung mga ina-applyan ko noon, sabi ko, sige. Ang sinasabi nila, pwede akong kumuha ng mga courses para ma-uplift yung GPA ko. Pero pag ginawa mo yun, para ka nang kumuha ng panibagong undergrad degree. So, ano siya, tingin mo, pangit ba na kumuha ka ng bagong undergrad degree o hindi? Nung time na yun, kasi ah parang kung may pakiramdam ko na may value din yung experience ko sa IT eh. Hmm. Tapos kung kukuha ko undergrad, baka ma-devalue na siya. Yun ang Totoo. pakiramdam ko nung time na yun. Tapos, nung nare-reject ako, doon din nagsimula na sabi ko sa sarili ko, ano ba yung field na pwede kong magamit yung technical at business side? Kasi gusto ko Hmm. talaga magpunta sa business side. Eh. Oo. Doon pumasok yung business analytics. Kasi parang bridge ka ng technical side at business side. Eh. Napagsama mo sa gitna yung gusto mong Oo. puntahan tsaka yung pinanggalingan mo. O kasi ayaw ko natatakot na. Ang isa sa worry ko is makakatapos ako ng MBA tapos makapagtrabaho ako, obviously mawawala yung technical skills mo eh. Hmm. Paano pag nawala kang trabaho? Yun yung kinakatakot ko. So parang gusto ko ma-preserve yung yung na acquire kong skills. Uh, Pagiging technical, feeling ko pag may nangyaring meron akong fallback. Oo. Yun ang yung gusto kong sabihin. May fallback kung hindi mag-workout yung grad school. Meron akong fallback pa rin. Yun ang iniisip ko. So, business analytics. Mostly, ano ginagawa ng business analytics? Sa ngayon, hindi ko pa alam. Mag-start pa lang ako bukas. Ay, sa Monday pala. Pero, yun nga, ina-analyze mo yung, yung, yung data. Tapos, kailangan mo siyang i-present kasi pag meron kang data is, hindi pa siya, kumbaga raw data lang siya, hindi pa siya wala pa siyang sense sa'yo. So, or sa ibang tao, not necessarily sa'yo. So, kailangan mo siyang i-analyze para pag-present mo siya sa ibang tao is it would make sense sa kanila at makakapag-decide sila business-wise kung ano yung dapat gawin. Yun ang low-level knowledge ko sa ngayon. Pero obviously, baka mali ako or baka magbago yung once na nag-start na kami. Pero ang business talaga sa numbers game. Hindi mo maiisang tabi yung katotohanan na numbers game ang business. Lahat yan mag-rely ka sa data. Sabihin na natin, small business, mag-rely ka sa sales mo per day, sa conversion rate mo ng tsaka yung return of customers mo. So, it's a numbers game. Masyadong naka-focus yan sa numbers. And, syempre, kailangan mo din mag-establish ng psychology. Alam mo kung business ka ngayon at hindi ka, ito, opinion ka lang, kung hindi mo binavalue yung data, yung information na meron ka, mapag-iiwanan ka eh. Hindi Kasi, ka tingnan lang mo yung, may pag-iiwanan, pwede kang magsara. yun nga, ibig sabihin, tingnan mo yung Amazon kunyari. Di ba, data-driven company sila eh. Hmm. Tingnan mo yung success nila is grabe, baka enormous na. So, ngayon yung mga company, talagang nagda-adapt talaga sila na, kasi may data sila dun eh, hindi lang nila minsan alam kung anong gagawin nila eh. Di ba, example ng sales, may data sila kung sino yung bumibili, ano yung demographic ng bumibili, bakit hindi sila mag-make ng decisions out of that data? Kasi may mga companies na minsan backwards na pag-iwanan na sila eh.
sanay na silang gawin tong mga ganitong bagay. So, huwag tayo mag-adapt. So, mapag-iwanan ka talaga. And sa Amazon kasi, yung data nila ginagamit nila to, to ensure na ang mga buyers makukuha nila within the day, within the next day, yung one day delivery na as promised. Magsisimula yan sa loob ng warehouse nila, kukumputin nila yan. Kasi bilang dropout ng engineering management, yung mga ginawa, mga napag-aralan namin doon, paano pabilisin yung process ng isang, sabihin na natin, sa Jollibee. Yung kitchen ng Jollibee, computed yan kung ilang seconds, millisecond ang matitipid mo para mabigay mo yung pinakamabilis na serbisyo sa customer mo. Same sa Amazon. Computed nila kung gaano kabilis nila kukunin doon sa pile ng stock nila sa warehouse, yung pinadala, papunta sa magre-repack at papunta sa delivery. Given na time frame na basta madugo yan, logistics na pinakamadugo sa lahat yan. Yun nga eh. So, na-amaze ako dun sa may mga, obviously alam mo na may mga computation involved or may mga data involved sa mag-decision nila eh. So, kung ikaw makikita mo yung data, tapos maintindihan mo bakit yun ang ganun sila mag-perform or ganun yung process nila. Parang nainganyo ako sa ganun eh. Bakit yun yung bakit nyo diniscontinue tong product na to? Maganda naman siya. Tapos sabihin nila, siguro, kasi ito lang bumili. Parang na-interest ako sa ganun. Tapos, gusto ko magkaroon ng business degree kasi gusto ko mag-move up sa ladder. Corporate ladder. Gusto mo mag-move up sa corporate? Na ako eh. Gusto ko na maging boss. Kung gusto mo maging boss, di gumawa ka sarili mo negosyo. Kayang-kaya mo naman yan eh. Well, siguro after nito, baka makapag-isip na ako ng ganda niyan. Pwede ko inegosyo. Ganda niyan na, di ba, nagkikwentuhan tayo about sa retirement mo na gusto mong, bumili na lupa sa Gapo, tapos magtatanim ka doon. Tatanim na lang ako ng kahit saan doon, kahit Sambales, tatanim mo mga puno, mangga. Yung mga simpleng ganun. Brad, gagamitan mo yan ng numbers. Hindi lang yan basta... May aircon, basta mayroong internet, okay na ako. Diba? Ayoko ng mga mansion, gano'n. Hindi lang pangarap ko. Gusto ko lang simple lang. Ano kasi? Pero nung nag-a-apply ako dito sa nag-accept sa akin, madugo pa rin. Kasi hindi lang naman ako, alam mo, tingin ko swerte lang din ako eh. Kasi ang dami kong sinulat na essay. At sinubmit ko nung nag-apply ako dito eh, sa school na to. Ang dami kong sinubmit. In-explain ko kung bakit mababa yung GPA ko, bakit yun ang gusto kong kurso. Marami rin ako sinulat. Kaya nga nung natanggap ako, sobrang saya ko eh. Kasi yung conditional yung sa akin eh, yung acceptance eh. So, ang condition is kailangan ma-maintain ko yung certain GPA for the first 9 credits. So, first 3 subjects kailangan ma-maintain ko yun bago mawala yung conditional acceptance sa akin. Kaya lang ako conditional dahil din sa GPA ko. Kaya yan. Kaya sa mga gustong mag-aral dito, kailangan galingan nyo yung GPA nyo kasi yun ang susi dito eh. Tag dito, madami namang career opportunity dyan. Just in case na hindi nila ma-meet yung GPA na standards ng mga universities. Tsaka may mga university naman na katulad ng napasukan ko, di ba? They took a chance at me. So, di ba? Pwede mo na lang gawin is you make it worth it. May mga school na mag-a-accept sa'yo.
Or kahit di ka na mag-school, may mga bootcamp naman na kung interesado ka sa ganitong klaseng technology. May marami naman bootcamp, may YouTube na nga eh. Diba? Totoo. Matututo ka mag-programming. Ako kasi ang tingin ang minds ang thought process ko is kailangan ko ng school para mas para sa akin lang mas effective way yun para mag-change ako ng career. Ano din yan eh. Kanya-kanyang perspective, kanya-kanyang diskarte. Mm. Di ba? Oh. Hindi mo naman pwedeng i-cancel yung hassle ng isang tao. Syempre lahat ngayon gusto mabilis eh, di ba? At nga sabi ko, gusto lahat mabilisan na eh. Nasa sa'yo na yun eh, kung anong gusto mong gawin. May maraming avenues kang pwedeng explore. It just so happen na ang tingin kong the best position for me to succeed is to go to school. Kasi parang pag may mga master's degree ka, pwede kang magturo. Kung gusto mong magturo, di ba? So marami ka ng pwedeng avenues na pwedeng puntahan. Tsaka, ang kinaganda kasi na may diploma ka, anywhere, kahit gusto mong, halimbawa, ayaw mo na sa US, punta ka na ibang bansa, pwede mo sabihin sa tao, may diploma ako. Di ba? Di mo na matatanggal to sa akin. Hindi lang to basta na nag-ano ako, hindi ako basta nagpunta lang sa short course na 15 sessions tapos graduate na ako na wala namang May exam. mga gumagawa na, lalo yung mga programmers, di ba? May mga gusto mag-career change na nagbo-bootcamp sila. Successful din sila. Sa programmers, di ba? Pero programmer na yung core nila eh. Kumbaga skill set na lang yung dinagdag mo. Pero when you say a degree into another degree, hindi mo pwedeng sabihin na 3-day course ka lang. Tapos sabihin mo, halimbawa, doktor, kumuha ka lang ng short course. Sabihin mo, doktor ka na agad. Hindi ganun. Oo. Doon nga sasabi ko na kapag may master's degree ka, ang pakiramdam ko is mas marami kang avenues na pwede mo explore. Totoo. Di ba pwede kang magpunta ng academia. I would think na sa mga kampanya, mas malaking chances mo promote. Kasi may mga companies, di ba, may mga requirements sila, bachelor's degree or master's degree. Kung gusto mo magtrabaho sa government, mas mataas din ang chances mo kung may master's degree ka. Yeah, facts yan eh. Hindi naman disputed yun eh. Obviously kasi may magsasabi yan sa comments sa'yo na, ako nga, walang ganito. Walang ganyan. Oo. Pero, gaano karami kayo versus gaano karami sila? Saka corporate ladder, hindi mo basta ma-climb yan ng, wala kang backing. Mark Zuckerberg nga, drop out. Or si Steve Jobs, drop out. O sige, ilan ba yung Steve Jobs? Ilan ba yung Mark Zuckerberg? Ako, hindi ko, alam ko, hindi ako si Steve Jobs, hindi ako si Mark Zuckerberg. Hindi mo ako gano'ng katalino eh. So, ako, sinusundan ko lang yung traditional way, kumbaga. Kanya-kanya lang talaga na path. Pwede kang mag-succeed sa isang path na gusto mo. Kasi gusto mo yon. Hinahaluan mo ng puso eh. Kagaya ko, pwede ako maging drop out na negosyante. Hindi ako kagaya mo na pwede akong maging engineer na employee. Kasi ang puso ko nandun sa pagiging drop out na negosyante. Ikaw, ang puso mo nandun sa pagiging academe. Mag-climb and ladder. Hindi naman problema kung hindi ka graduate ka namin ganito. Hindi naman problema yun eh. Ano ba yung goal mo? Kaya, di ba? Diba? Ang goal ko lang naman, career change eh. Ito yung tingin kong mas effective na way sa akin, so itong susundin ko. Tsaka may mindset. Sorry. May mga YouTube ako napanood na, kasi nga, nagre-research ako. Sabi ni Sus, hindi nyo kailangan yan, waste of money, student loan. Naiintindihan ko lahat yun eh. Finactor in ko na lahat sa decision making yun. Pero, eventually, nag-decide din talaga ako na magkukuha akong degree. Kasi isa yan sa mga gusto ko noon nung college ako, na sabi ko gusto ko mag-aral sa US. Syempre gano'n naman kamahal yun nung time na yun, di ba? Hindi siya viable option. Pangalawa, hindi pa naman ako nandito noon, di ba? Ngayon nandito na ako, kaya ko na siyang gawin. Yung kagandahan na nandiyan ka, ang daming opportunities dyan. Kaya, hindi ka gaya dito na pag napag-iwanan ka, ang hirap humabol eh. Sa US, kaya-kaya eh. Tsaka minsan, swerte lang talaga ako, sa totoo lang eh. Diba? Who would think na i-accept ako nila? Ako, expect ko, okay, panibagong na naman to. Panibagong rejection letter na naman to. Actually, nire-ready ko na yung susunod kong a-applyan.
Oo, meron na akong mga target eh. Nire-ready ko na kung sakaling, okay, malamang to, i-reject ako. Yung asawa ko, optimistic. May kutob siya. Pero ako kasi, since naranasan ko na ma-reject ng ilang beses, sabi ko, sige, ready ko na tong application ko sa susunod na gusto kong puntahan. Pero So, buti na lang, na-accept ako. so parang you're used to being rejected. Kaya Oo. nung na-accept ka, hindi mo din ma-figure out kung ano yung nararamdaman mo. Hindi ko ma-figure out. Masaya ako, pero parang akong speechless na, uy, Totoo. Yun nga, parang totoo na ba to? you're used to be rejected kasi na alam mo yung feeling mo na rejection, ano lang eh, normal na sa'yo. Until na dumating Oo. yung nakuha mo yung gusto mo, hindi mo na din alam paano mag-react. Oo, totoo. Tsaka, syempre at saka, nung una parang hindi ko matanggap na dahil lang, hindi nyo man lang ako kinausap, makita nyo kung anong level ko. Hmm. Kumbaga dahil GPA nga lang, okay, sige. Nung Hmm. huli natanggap ko na yun na ganun talaga eh. Pero biglang pumasok sa isip ko, nung natanggap ako dito sa school na to, sabi ko, okay, gagawin ko lahat na, kasi siguro naman hindi ako, may pinag-aralan naman tayong tao eh. So, sabi ko, okay, natapos ko nga engineering eh, tatapusin ko din to, pero mas gagalingan ko. Gagalingan ko na, sa best ng ability ko. Oo. Hindi katulad nung na ng college. Ang goal mo is graduate eh. Ah, yun na yun. Di Yun na ba? yun. Yun na yun eh. Di ba iniisip yung tres? Hindi, wala akong pakialam dyan. Basta gumraduate Gusto ko ako. lang, gusto ko lang graduate ako. Gusto ko lang makapasa ako kasi mahal ng tuition fee. Tapos, syempre takot ko rin mapag-iwanan ng mga batch mo. Hmm. Yun yung mindset ko noon, nung time na yun. Nakakatuwa eh, no? Isipin mo nung college tayo, gusto lang natin magtrabaho. And then Oo, dumating yung maturity na ano ba talaga gusto ko? oo nga. Parang ayoko na magtrabaho, gusto ko na mag-aral ah. Hmm. Kasi Nag-evolve din eh, no? kung siguro, parang ngayon yata, di ba parang meron ng K-12 sa Pinas. Oo. So, hindi ka na magka-college ng 16 ka. Hmm. Kasi, makakatulong siguro yung kasi by the time na magka-college ka, alam mo na talaga kung anong gusto mong puntahan eh. Hindi yung dahil nandoon ka na sa point na yun na 16 college ka, engineering. Oh, dito na ako, tapusin ko na. Hindi ko naman naramdaman yun. Gusto ko talaga yung course ko eh. Pero may mga tao na na-stuck sa ganun eh. Ganung situation na hindi naman talaga nila gusto. Gusto ng nursing or gusto ng anong course pero napunta sa ganitong course. Ano kasi tayo eh, Al- al- Asian tayo eh. Di ba kasi sa Pilipinas, ang goal is makapagtapos ng college. Predetermined ang ano natin eh, ang pupuntahan natin usually dahil di man na din masisi parents natin. Diba? Ang siguro dahil pangarap nila maging ganito, so gusto nila yung anak nila pag nag-college, kung ano yung frustration nila na hindi nila nakuha, papakuha nila sa anak nila. Tama? Oo, kahit dito yun, uso yan. Uso yan dito. Frustrated na hindi nakapagtapos ng ganitong degree o yung anak niya, pipilitin niya kahit ayaw. Kasi, ganun talaga siguro, psychology ng tao yun eh. Ako, frustrated ako dahil hindi ko nagamit yung degree ko. Di ba? Ang hirap-hirap sa school natin. Hindi naman ako top student, alam ko naman yun eh. Pero yung, pinaghirapan ko pa rin yun, sana na-practice ko. So, siguro na-practice ko siya in a way na, di ba, Mapua, never give up eh. Mm. Hanggang last second, never give up. Kahit alam mong alanganin na yung grade mo, sige, never give up. Kumbaga, na-translate ko yung ganong mindset sa IT na pag may sira at isa parang ayaw mo na, pagod ka na. Hindi, never give up. Ayun, kailangan mo i-solve eh. So, ngayong nakapasok ako sa grad school, ang mindset ko is, pag graduate ko, hindi na ako kumbaga pag graduate ko, gusto ko ma-practice yung napag-aaralan ko. Hindi na yung katulad dati na hindi naman sa nag-settle, pero hindi na pa kasi ako, hindi ko pa alam, like I said, bata ka pa nun eh. Oo. 20s na ako, pero nung time na yun, gusto mo lang magtrabaho eh.
Saka ano wala pa sa utak mo kung ano yung mga pwedeng mangyari. Like, mga bills na dapat mong bayaran, yung mga bahay na gusto mong makuha, sasakyan na gusto mong makuha. Oo. Kumbaga, simple-simple Hindi, lang buhay. ang iniisip ko lang noon, kabatch ko nagtatrabaho na sa ano. Teka, bakit wala pa akong trabaho? Oo. Yung kabas ko, graduate Bakit na. wala Oh. akong trabaho? Yun na yung mindset ko. Simple ka pa lang noon eh. Pero ngayon, syempre, nagmamature ka na. Kaya diba dami na, nag-evolve na din yung ano mo wants and needs mo. Oh, tsaka, yun nga, speaking of needs, tumataas rin yung financial ano mo, responsibilities mo. So, another reason why tingin ko yung pag may masters ka, yung earning potential mo mas tumataas. Obviously, pag mas may experience ka versus sa newly grad na masters, malamang mas ah, profitable ka. Mm. Pero paano kung may experience ka na tapos may master's degree ka pa? Parang tingin ko long term mas effective siya. To. Mga yung tawag dito, yung ginastos mo sa tuition, sa college tuition mo, wala lang yun. Baka isang swelduhan mo lang. Sana. Kasi isa sa mga top na ano yan top na kailangan yan sa company, mga business analytics. Naka po, nagbabayad na malaki yung mga... Yun nga yung sabi ko kasi kanina yung school na pinasukan ko, ang placement rate ng graduates nila is 100%. So, Sarap. yung nabasa ko yun, sabi ko, kasi syempre, nag-invest ka ng pera, time mo dun di ba? Mm. Sa grad school. So, obviously, gusto mo may return ng investment. So, feeling ko na sa sure way na may return yung investment ko. Totoo yun. Ang ganda na nandiyan ka and congrats na na-figure out mo na siya ngayon, Brad. Alam mo, Brad, sobrang mahal ko sa Mapua. Merong masters ng business analytics ang school eh. Talaga? Oo. Kaso hindi online. Kaya Ah, layo-layo ko, di ba? oo nga. Oo. Meron sila sa Makati yata. Mapu Makati. Alam mo, Brad, feeling ko, yan na yung yan na yung talagang gusto mo. Kasi, di ba, naalala mo, pinag personality test kita. Ang lumabas sa'yo, Oo. ISTJ. And Hindi ISTJ, ko na maalala yung letters. Oh. Pero naalala ko nag-test ako. ISTJ are analyst. And yun yung core mo and yun din yung kukunin mong degree. So, congratulations, Brad. Thank you, Brad. Sana nga, pag next time may interview mo ako, baka tapos na ako. On my way na matatapos na. Next time, pag in-interview kita, Brad, babayaran mo na ako. Baka dapat ako bayaran mo kasi Hindi. baka mamaya sikat na ako nun. Kaya nga. Pero babayaran mo na ako dahil syempre kaibigan mo ako eh. O kaya next na interview mo sa akin, nasa Pinas naman ako, no? Pag-uwi ko. Andito ka na Pwede nan. uwi. Bali, malapit na yan. Makauwi-uwi ka na. Tapusin lang natin tong pandemic na to. Oo nga kasi, sabi ko nga dun sa isa sa mga essay ko, sabi ko dun, maraming negative effects yung pandemic. Hindi lang sa akin, pati sa ibang tao. Pero, ang one positive nun is na-realize ko na kailangan ko ng mag-make ng move kung ito talaga ang gusto kong gawin. Kasi tumatanda na ako una-una. Oo. Pangalawa, feeling ko na pag tinatagal ko pa ng mas matagal at baka mawawala na ako interest ulit eh. Mm. Masabihin ko na lang, okay na to. Katulad ng mga dati kong sinabi sa sarili ko. Okay na yan. And maganda din na nag-risk. It takes it takes balls na para magkaroon ka ng alam mo yun, ng tibay ng loob na during pandemic mag-shift ka ng interest mo at Oo. gawin mo, di ba? hindi, hindi, Nakakatakot. hindi lahat kaya yan. Kasi hindi lang yun. Lumipat pa ako ng state. O yun, isa Lumipat pa ako ng yan. state eh. Doon ako nakakatakot. Doon nakakatakot kasi wala nang marami na wala ng trabaho. Sugal talaga sinugal ko. Pero kasi ang isip ko yun, pag di ko pa, ito yung sabi ko, pag di ko pa ginawa ngayon, hindi ko na to ulit gagawin.
So congrats. Sabi ko kasi, Nag-take ka ng risk, Brad. oo nga thank you. In- Kasi parang, hindi mo pa siguro makikita yung ano yung gains ng ginawa mo eh. Hopefully, maybe 2 years from now, makita mo na. Pero, tingin ko naman tama pa yung naging desisyon ko. Tsaka ano yan eh. I don't think na for that leap of faith, magkakaroon ka ng pangit na result. Kasi you did everything according sa puso mo eh. And sa utak mo, sa analytics ay pag-a-analyze mo sa mga bagay-bagay kung tama ba itong gagawin ko. It takes balls. It takes balls. Ang isa sa mga nagpalakas ng loob ko talaga, sabi ko sa sarili ko, natutunan ko nga yung mga engineering noon eh. Na, hindi naman ako ganun kagalingan sa math eh. Sabi ko, sigurado kaya ko rin itong matutunan. Hindi naman ako IT graduate, pero natutunan ko naman yung mga tungkol sa IT. Dapat, isa sa mga traits natin na mabuhay nyo, di ba? Marunong tayo mag-adapt eh. Kahit Tsaka sa mo tayo dalhin, resourceful tayo. Diba, core natin yan, resourceful tayo. Kahit sa madali niya mapuan. Kaya yan. Oo, hindi ka pwedeng give up agad ha. Ano yan eh. It's either hindi mo alam o kukuha ka ng kodigo para malaman mo. Hindi mo alam, pero alam ng kaklase ko yan, sigurado. Alam ng kaklase ko yan. Tsaka pagdating ng exam, for sure may sagot ako. Ngayon mukha lang akong Diyos ko, baka iyan ako ng ay alumni natin, Nama. Tama. Hindi ako kasama dun. Hindi ako alumni. Joke lang yun. Dito tayo. Hindi mo na matatanggal yun eh. That's the fact. Yan. Nakatatak na yan sa atin. Kahit ako, drop out ako. Pero nag-aral ako dun ng ilang taon. Pero nakatatak na sa akin yung core. Ikaw? Oo, kasi... Diba? Nagamit mo yan hanggang ngayon. Siguro. Oo nga, kasi nga, yung perseverance eh. Siguro totoo yun sa ibang school. Hindi natin alam kasi hindi naman tayo nag-aaral sa ibang school. Di ba? Pero sa experience natin, di ba? Hindi tayo nag-give up eh. Kahit nga alam mo nang baksa ka na eh. Sige lang, tapusin ko na. Dadating ka pa nga sa point na baka naman pwedeng magmakaawa kay ma'am. Hindi ko alam kung dumating na ako. Hindi ko na maalala eh. Pero parang hindi naman. Ako hindi naman. Alam ko lang na, naku, wala na to. Pero papasok ako kasi sayang. Hindi naman, hindi ako, hindi ikaw, pero nangyayari sa atin. Di ba, 4 na exam o pang-4. Ano pa ginagawa mo dito, Basco? Baksa ka na to sa 3 eh. Natingin mo chance mo. Makikita mo yan eh. May average mo ganyan eh. Alanganin ba ako? Hindi. Yun yung isa sa magandang traits natin eh. Ano ba to? Gagawin mo ba to? Dalawang exam, pasado. Okay, pwede akong bumaksa sa 3rd. Huwag mo na mag-aral. Kasi nai-apply din natin sa mga buhay natin ngayon eh. Tutuloy ko ba itong balak kong to? Kasi ako din sa dalawa kong decision, pangit eh. Oo. Okay, re-restart ko ba to? Kasi mamaya, last time na nirestart ko to, nagka-problema, huwag muna. Nagkakaroon tayo ng magandang logic eh. Ay, nako. So yung Brad, hindi mo mai-expect na yung mga napagdanasan mo nun is ma-apply mo ulit eh. In real life. Dami ka natutunan na pwedeng mong gawin talaga na applicable lang ako. Na parang ikaw pa, nagtataka, ang galing no? Pwede pala yun. It comes, parang it took full circle na nagsimula ka sa ganito tapos nag-connect tayo isang bagay na mga ginawa mo dati. Ito yun. Tsaka yung parang brotherhood sa atin talaga. Ganda. Hindi ko makakalimut. Diba? Nagkatrabaho ako dahil sa isang alumni din. Tinulungan ako. Matatanggal sa atin yan. Hindi, kumbaga, walang iwanan eh. Sana ma-apply din sa ibang, alam mo yun, ibang tao, para sa ibang tao. Na wag naman sana magkaroon ng discrimination. Kasi iba, pagka same school na kayo, tapos ikaw pa yung naninira doon sa ka-eskwela mo. Alam mo yun, pangit eh. Sobrang pangit. Hindi mo na maiwasan yan.
Pero sana, I'm siguro sa nangyayari din sa school natin, hindi lang ganun ka-prevalent. Ilang siguro, oo, tama. Nangyayari siguro pero hindi yung to the point na ikakatanggal ng career mo eh. Totoo. Totoo. Siguro magchismisan man tayo, kapwa natin mapuwan yung isa. Siguro pagchismisan natin yung kalokohan lang ng mapuwan na yun eh. Hindi yung alam mo yung kakasira niya. Nakakatawa pa kasi. Sa una kong trabaho, ang dami namin mga taga-Mapua. Lahat ng para pare-parehas yung kalokohan kahit anong batch eh. Mas lower year sa'yo, higher year, pare-parehas ang kalokohan. Nasa dugo na natin yan. So Brad, ito according sa reports, 75% ng Pinoy ay ayaw na mag-abroad. Naniwala ka ba doon? Sorry na submit ako. Siguro ngayong pandemic, maintindihan ko ba't ayaw nila mag-abroad. Pero, depende kasi yan sa kung mag-abroad ka ba para mag-migrate o mag-abroad ka para magtrabaho. Kung mag-abroad ka para mag-migrate, katulad ko, ang takot kasi niyan sa una is yung unknown eh. Yan talaga unang takot dyan. Yung ano mangyayari sa akin doon. Wala kang kakilala, bagong environment. Yun yung takot. Kaya siguro sinasabi nila na ayaw nila. Kasi komportable na sa Pilipinas eh. Diba? Ngayon kung mag-abroad ka dahil magtrabaho, normally two things yun eh, 'di ba? Parang gusto mo maano yung career mo, at the same time financially Maging stable. yung decision mo. 'Di ba? Alam mo naman ngayong pandemic, kahit itong hindi pandemic eh, karamihan ng mga OFW natin, mag-isa lang sila dun sa pupuntahan nilang bansa. Mahirap yun eh. Mahirap yun kasi yung asawa ko, di ba, OFW siya dati sa Middle East. Mag-isa lang siya. Family niya nasa Pilipinas. Hirap yun ah. So, tsaka ano yung mga injustice na pwede mo maranasan doon, yung mga masasamang pwede mo ma-experience, lahat yan nagfa-factor in sa decision mo dapat eh. Diba? Kahit saan naman pwede mo yung mangyari sa'yo, pero kung may mangyari sa'yo masama sa Pilipinas, nasa Pilipinas ka, may mga pwede kang takbuhan. Nasa tao yan kung kailangan hindi ka malose sight sa reasoning mo kung bakit ka nag-abroad. Kung gagawin mo yun. Kaya ba ako nag-abroad dahil gusto kong mabigyan ng mabuting or mas magandang buhay yung pamilya ko? Okay. Kailangan mo tiisin. Oo, tama. Kailangan mo tiisin. Tsaka hindi naman lahat madali eh. Wala naman nagsabing madali lahat eh. Di ba? Oo. Ano tayo, nasa ideology kasi tayo ng tao na pag nakakita ka ng isang someone na nagsasucceed sa path na ginawa niya, akala natin madali. Hindi natin nakita na it's just a tip of the iceberg, na ang daming sleepless nights, ang daming paghihirap na hindi ka nagpunta sa mga gala niyo ng kaibigan mo, ng pamilya mo, di ba? Miss birthdays, Oo. New Year, Christmas. Totoo. Diba? Akala kasi ng tao yan, madali lahat eh. may mga tao talaga na hindi naman sila naghahangad ng may mga grandeur sa buhay. Basta masaya lang sila. Kung masaya na sila sa hindi pag-abroad, do it. Tama. Kasi paano pag mamatay ka bukas? Namatay ka sa abroad pa. Diyos ko. Tsaka hindi ka masaya. Hindi mo kasama yung pamilya mo. Kung masaya ka na sa ginagawa mo sa Pilipinas, ba't ka paalis? Tama. Totoo. Kung pwede lang ako umuwi ngayon, uwi na lang ako eh. Kaso, iba yung mission ko eh. Iba na yung mission ko ngayon eh. Kasi nung una akong dumating dito, gusto ko na rin umuwi agad eh.
Gusto ko na umuwi agad. After 3 months, ayoko na. Uwi na ako. Mm. Sabi pa nga ni mama, o sige, bibigyan pa masahe, umuwi ka na. Nagagalit siya sa akin. Nagagalit siya sa akin kasi gusto ko na umuwi agad eh. Oo. Buti na lang na, ano, na, sabi ko, sige, titignan ko muna. Yun yung sinabi ko sa sarili ko. Titignan ko muna. Buti naman, tumagal ako. Kaya nga, and masaya ako na, ano ba yan, nandiyan ka ngayon sa estado na gusto mo. Oo. Thank you, Brad. Kasi, alam mo naman yung hirap natin dalawa nun eh, Diyos ko. Hindi natin kailangan sabihin pa sa buong mundo. Naalala ko yung ano eh, mag-uutangan pa tayo mga pag-Starbucks eh. Kakain ng ano, tawag doon yung Skyflex na may tuna. Diyos ko. Magtipid, no? Oo. Buti, yung last na nagkita tayo eh, nakakabili tayo Starbucks ng 2 pa. Kaya nga. Dahil lang buhay natin sa buhay noon. And siguro kasi kaya tayo nandito, ginawa natin lahat ng magagawa natin eh. Hindi tayo nag-quit. Ginawa natin according sa puso natin, yung mga bagay-bagay. Wag kasi pag nag-quit ka, pang-aanohin mo yan eh. Alam ko yung pakaramdam niyan kaya ayoko na maramdaman ulit eh. Kasi ako nag-quit ako, nag-quit ako sa isang part ng career ko na hindi pa siya career, pero nung bumaksa ako sa board exam, meron akong way para mag-exam ulit eh. May option ako. Pero nag-quit ako, iyaw ko na. Hindi ko, kumbaga parang na ano ako kasi, na discourage ako na, ay, ba't ako bumaksak? Parang feeling ko, failure ako agad. Diba, kwento ko sa iyo yun, yung isa sa mga pinagsisisihan ko yun, baka, siguro kung nag-exam ako ulit, baka nakapasa ako, baka, mga ano na yan, mga what ifs na. So, katulad sabi ko, pangako ko, pag nag-graduate ako ngayon, wala nang what ifs. Ano naman yan eh, hindi mo naman din basta-basta maitatanggal sa sarili mo na yung mga what if mo, pero it made you who you are today. Kasi may mga bagay ka na, alam mo yun, hindi mo nagawa, pero napunta ka sa magandang path. Kahit pa sabihin mong superficially, maganda sana yung pupunta mo sa isa, pero yung isa, maganda pa din naman yung kinalabasan. Diba? It's still a win-win situation para sa'yo. Kailangan mo makita yung ano. Kasi nung una, lalo nung mga una, sinasabi ko sa'yo, pakaramdam ko, failure ako. Kasi hindi naman ako model student eh. Hindi naman ako laging matataas grades, Diyos ko. Alam mo naman yun eh. Pero parang ang lagi kong iniisip is, mas magaling pa ako dapat dito eh. Dapat hindi lang ito ang sitwasyon ko. Lagi ko sinasabi sa sarili ko yun. Lagi kong nire-revisit yung hindi ko na kaya mabago eh. So, nung natanggap ko sa sarili ko na kailangan ko harapin yung ngayong situation na to, mas dumali yung outlook sa buhay. Ganda ng Brad. Hindi naman lahat tayo, halimbawa, tulad ko, nag-engineering ako, hindi ako nag-engineer. Diba? Ako kasi, ang inisip ko ng failure ako eh. Yun ang, may mga gabi na hindi ako na makatulog. Kasi feeling ko failure ako, pero kahit ikaw, sinasabi mo sa akin, Brad, ikaw failure, ang pagsasabi mo. Ako kan pa naalala mo pa yun. Oo. Pakiramdam ko failure ako kasi pakiramdam ko lahat na disappoint ko. Hindi maganda ang feeling na dapat hindi ko inayawan, dapat nilabanan ko yung, kasi emotions lang yun eh. Diba, dapat nilabanan ko yung emotion ko na ano ko eh, in my feelings pa ako nung time na yun. Masakit pa eh. Ang ginawa ako, wala, ayoko na. Ayun, nag-quit ako. Kaya hindi ko na gagawin ulit yun ngayon. Ganda ng Brad. Ganda ng lesson na binahagi mo sa mga listeners natin today. And salamat sa mga oras na binigay mo, Brad. Sana may next time pa tayo. Ano ang ginagawa? Kasi para sa'yo may oras ako. Next time magkasama na tayo dyan. Oo.
Malay mo next time. Alam mo, hindi na about career pag-uusapan natin, opinions na natin. Alam mo, Ako, baka maban tayo. okay lang yun. Wala naman tayo. Maban tayo sa mga opinion natin. Okay lang yun. Alam mo naman yan, cancel culture ngayon eh. Hindi ko gusto opinion mo, cancel ko na. Fuck cancer culture. Bawal ka na magka-opinion ngayon pag hindi parehas ng ibang tao. Diyos ko. Bahala sila sa buhay nila, Brad. Basta tayo, masaya tayo kasi nandito tayo. Pinili natin na, alam mo yun, ipasok lang sa utak natin na success. So ito na nagiging bunga. Sila kasi, utak nila, cancel. Napaka-subjective na word na success. So kung pakaramdam mo successful ka na, good for you. Pero, di ba, may mga tao na iba yung definition nila ng success eh. Ako, hindi. Ako, pinapasok ko lang sa utak ko na success. Pero hindi ko makukonsider yung sarili ko na successful pa. kaya nga, so hindi mo pa kinukonsider yung sarili mo successful. Kaya nga, nag-strive ka pa. Tama. Lalo, para makuha mo yung definition ko na success. Definition mo ng success. Oo. Diba? Ako, alam ko, hindi pa ako successful. So, lalo akong dapat, ang mindset mo is, kailangan mo mag-strive pa para makuha mo yung definition mo ng success. Tama. Ngayon, kung sa definition sa'yo is okay na, masaya, successful na ako, okay. That makes you happy. Tama. Pero hindi mo pwedeng sabihin sa tao na, uy, ang successful niya, no? Baka sa kanya, hindi pa. May kanya-kanyang path yan. Hindi lahat tayo naka-set na yung path natin into stones. Tama. May mga doktor nga na nag-iiba ng career eh. Kasi hindi nila makuha yung definition nila ng success sa path na kinuha nila noong una. Kasi yung iba, success is making you happy. Hindi sila masaya na eh. Totoo. Kaya nga may kanya-kanyang definition. May pera, mayroong pamilya, mayroong happiness, and happiness is a broad term lalo. Napaka-deep niyan. Kaya nga subjective yun sa isang tao eh. Kung sa tao na yun, masaya na ako. Okay. Tama. Oh. Parang tayo, masaya na tayo na kapag Starbucks tayo noon na nagkukwentuhan. Yun, masaya na tayo dun eh. Hindi naman tayo masaya na may bagong cellphone, bagong gamit, whatever. Iba yung nagpapasaya sa atin eh. Totoo. Yung Brad, sakto na yung oras natin siguro for today. And for sure, may mga next time pa tayo. Free lang ako basta schedule natin ahead of time kasi lalo na ngayon may school na nga ako. Pero basta gusto mo ko guess game ako. Okay. Maganda kasi dito natin. Ayokong maubusan ng opportunity ibang pwede mong maging guest eh. Pero alam ko kasing mas madami tayong pwede pag-usapan pag tayong dalawa eh. Alam mo yung mga usual anything under the sun natin pag-uusap eh. Tsaka baka di alam ng mga viewers mo na tagal na tayo magkakilala na alam ko sinabi mo kanina ng intro, tagal na tayo college days pa kami magkakilala na kami. So alam na namin yung mga goals ng isa't isa. Yun. Thank you Brad. So ulitin ha. Oy, teka lang. Shout out mo si Raynan. Baka magtampo si Raynan. Sabihin yun. Alam mo ba last time nag-comment yun. 1 hour and 33 minutes yung podcast mo na hindi ko narinig yung shout out sa akin. Alam mo dapat hindi mo kami dapat i-guess ng sabay kasi maka-cancel culture na lang. Wala naman naman sa'yo. Pag pinagsabay mo kami, Diyos ko. Brad, sa Raynan pa lang, alone. Maka-cancel culture na ako sa mga kalokohan na sasabihin. Brad Raynan, kamusta? Baka sabihin mo, hindi na naman kita minamessage sa Facebook eh. Diyos ko. Huwag ka na magtampo ha. May shoutout ka. Special yan ha. Mamaya, kasi dati hindi ko siya nakakausap eh. Kilala mo pa ba ako, Brad? Sabi na. From here. Nag-drama na to. May toyo kasi yun eh. Paano Brad? Thank you very much. Sa ulitin. Okay. Sabihan kita ahead of time. Congrats nga pala sa sa podcast mo kasi
Iba, daming, ako, di ba, iba maraming gusto mag-podcast pero hindi nila magawa. Ba, ikaw, pursue ka para magawa. Malaking big deal yan. Kasi I'm a bum. Busy ka. Busy ka sa business. Tapos, biro mo, bigyan mo pa ng time mag-ganyan. Hindi biro yun. Thank you. Congrats. Thank you. Ayan mo, pag lumaki na tayo, ako nang bahala sa mga pag-uwi mo sa Pilipinas. Alam mo ako, gusto ko lang mag-Starbucks tayo, mag-kwentuhan. Starbucks, tas Hindi kahit namin pinaplug yung Starbucks, ha? Hindi sa pinaplug na. Hindi lang kasi yung hobby namin noon pa. Isa, mag-Starbucks at hanggang ngayon, magkape. Yun yung ano natin eh. Hindi kami hindi namin pinaplug yung Starbucks. Kape, kwentuhan, kain sisig. Yun na yan. Ay, kinakainan natin noon na. Kain na malangis. Oo, yun. Yung putok-batok. Namimiss ko tuloy. Brad, I have to cut it short na. Nasa ano na tayo. Thank you very much. Sa ulitin ha. Okay, Brad. I miss you. I miss you. Ingat sa Pinas. Thank you.